back to my channel. Ayan. Nandito na naman tayo sa kusina guys. At may another recipe naman akong ipakita sa inyo. It's a Chinese recipe. Zombie apocalypse. Dried mushroom. Ito ang itsura sa hindi pa siya na water, na nasok ng water. Tapos, isa naman is yung black ear na dried din. Ito ang itsura niya. Na dried pa siya. Ayan. Gagawin natin guys is kailangan siyang isok ng water guys. Kailangan siyang isok sa water. Ayan, mga ito. Nasok ko na to guys from morning until now. So ito malambot na siya. Tapos ito naman is naano ko na din. Ayan. Ito na ang itsura niya. Yung black hair. Lumambot na siya. Kanina dried. Kasi kailangan natin i-soak sa water. So, ito ang yung resulta. Hindi pa siya tapos guys.